Satellite na yun, lumalaban. Ang itim ng ulap. Pag mga ordinaryong signal lang, collapse na yan. Pag ganyan yung pag ganyan yung ulap, collapse na yung ordinaryong signal. Kaya satellite, lakas na kulog. Pero yan, hindi yan kumukulapse kasi malaki yung satellite niya. Sabong live. Successful installation mga lodi. Third site na install namin dito sa Iloilo City at Iloilo North. Okay na.